Ito ang Mornings with GMA Regional TV. Another promising Kapuso heartthrob is joining us today in this talk. He joined the 7th season of GMA Network's original-based artista search, Starstruck, the show that jump-started his career in show business. Mga Kapuso, please welcome one of GMA's fast-rising artists and Kapuso heartthrob, Radson Flores! Masantos si Kamusan Radson and welcome to Mornings with GMA Regional TV. Good morning po sa inyo dyan and sa mga kapusong nakatutok ngayon sa Mornings with GMA Regional TV. Nako Radson, maraming salamat sa oras mo ha. Kamusta ka na at what's keeping you busy these days? Ano po, meron po kasi akong serye na land. So, what's keeping me busy is acting workshops and yung pag-gym po kasi kailangan ko po magpalaki ng katawan. Wow naman! Maraming natuwa nung narinig yun. Radson, ito ha. What do you miss most about pre-pandemic life? Pre-pandemic life, okay. Siguro yung mga labas-labas namin ng mga pinsan ko siguro tuwing gabi. Kasi dito po kasi sa barangay namin, lagi, small neighborhood kami ng family ko. Yung mga pinsan ko, magkakalapit lang kami ng bahay. So, tuwing gabi, gumagala-gala kami sa street. Namamahay-mahay kami saan kami pupuntang bahay. And sobrang nakakamiss yun na may freedom na nagagawa namin yun dati. Nako, yes. Totoo yan. Maraming makaka-relate dyan. Pero ito ha, can you describe what influenced you to pursue a career in showbiz? And sino ang nag-push sa'yo para sumali sa Starstruck in 2019? Okay, that's a good Kasi nung high school po ako, gusto ko talaga mag-artista. Gusto ko talaga. Kaso, wala naman akong ginagawang way or like part para matupad yun. Kahit like, mga BTR, wala akong sinasalihan ng mga ganun. Wala rin akong manager. Parang kumbaga pangarap na lang. Pero this 2019, actually nakakatawa yung kwento dito sa Starstruck. Yung kaibigan ko kasi, sinamahan ko lang mag-audition. Sinamahan ko na siya mag-audition. Tapos, nung nandun na ako, sabi sa akin nung kaibigan ko and nung parang proctor doon, sabi, sumali ka na rin, sayang naman kasi yung punta mo, layo-layo ng, syempre from Taguig pa, 1 hour and 30 minutes din yun. Ayun, nag-fill up na rin ako ng forms na kay audition na rin ako. Hindi ko naman in-expect na makukuha din ako. So, ayun, medyo natupad din yung high school dream ko na mag-artista. Tinuloy ko na lang. Wow, tama naman Radson. Ika nga nila, pag para sa'yo yan. Pero ito na Radson ha, pag-usapan natin ang The Cray Crew. What do you love about this new online show? Maganda po dito is, ang mga cast po nito is friends talaga, on or off cam. Ayun po yung special dito. On or off cam, friends po kaming apat ni Abdul, Kim, and Allen. Lagi po kami naglalaro, kung nagbaband, like pre-pandemic. So, what you'd expect here is natural na masaya talaga. Natural na masaya and natural na mga ideas na makaka-distinguish namin sa content namin. Madidistinguish nyo na itong content na to from Cray Crew to. Ganon. Radson, how different it is to act in a teleserye and to do a vlog for an online program. Sobrang iba talaga ibang-iba. Kasi sa teleserye kasi, before kami mag-take ng shoot, kailangan talaga nag-prepare ka. Hindi pwedeng like before mag-shoot parang, hello, nakipag-usap ka na. Hello, ganyan. Tapos take. Iiyak ka bigla. Like, hindi okay yung ganun. Parang, sobrang hirap. Hindi siya madali. Tapos sa vlogging naman kasi, sa vlogging, okay siya eh. Siguro kung i-compare ko yung vlogging, siguro sa theatrical acting, yung mga napapanood natin na live sa stage. Ganun. Kasi,
parang may freedom eh. May freedom, may free will ka, kahit anong gusto mong gawin. Siguro, ayun po. Maraming salamat, Radson. Once again, please invite our kapuso in North Central Luzon na subaybayan weekly ang Cray Crew at ang iyong mga upcoming projects. Ayun, mga kapuso na taga North Central Luzon, subaybayan nyo po ang aming upcoming show na Cray Crew. Kasama ko mga batchmate po sa Starstruck na si Kim, Abdul, and Allen. Makakita kayo dito ng magagandang content, exciting, and adventurous stuff. So, ayan, subaybayan nyo po kami. Masaya tong journey na to. Maraming salamat, Radson. Stay safe! Stay safe din po sa inyong lahat. Magbabalik ang Mornings with GMA Regional TV. Ito ang Mornings with GMA Regional TV.